meron pong isang katanungan. Kung ang mga tao ay nilikha ng ating tagapaglikha na meron ng original sin o sa kanilang pagkatao ay meron na sila agad kasalanan o naman ng kasalanan, bakit ganito ang nangyari? Waman ahsanu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kababayan. Meron pong isang katanungan. Kung ang mga tao ay nilikha ng ating tagapaglikha na meron ng original sin o sa kanilang pagkatao ay meron na sila agad kasalanan o namanang kasalanan, bakit ganito ang nangyari? So ano ba ang nangyari? Noong panahon nila Propeta Abraham, Propeta Noah, Propeta Moises, Propeta Jesus, Propeta Muhammad. Tinuro ba nila na ang tao ay meron ng orihinal na kasalanan? Katulad na lamang sa panahon ni Propeta Noah, tinuro niya ba na meron ng kasalanan ng mga tao? At dahilan ba kung bakit siya sinugo ng ating tagapaglikha sa mundong ito ay para tubusin ang kasalanan ng tao? Si Propeta Abraham, yun din ba ang kanyang inutos at yun din ba yung kanyang sinabi? Natutubusin ng kasalanan ng mga tao kasi ang tao ay merong original na kasalanan. Ang sinasabing si Propeta Moises, yun ba ang kanyang naging way o naging misyon sa mundong ito? Si Propeta Jesus, yun din ba ang naging misyon niya sa mundong ito? Si Propeta Muhammad, yun din ba ang naging misyon niya sa mundong ito? Hindi baga nararapat na isipin ng isang tao sa panahon natin ngayon na ano bang misyon ng mga propeta sa mundong ito? Ano ba talaga ang orihinal na nasa tao? Kasalanan ba? Kasalanan ba? So ating bigyan ng pansin mga kamahal naming kababayan. Si propeta Noah, wala siyang inutos sa mga tao niya kundi sambahin ang ating tagapaglikha ang Allah. Si propeta Abraham, inutos niya na sambahin ang ating tagapaglikha ang Allah at 'wag sumamba sa iba. Si Propeta Moises, di ba, na sinasabi niyo, mayroon pang sampung utos. Anong nakalagay doon? Ibigin ng Diyos na higit sa iyo, huwag kasasamba sa mga Diyos-Diyosan. So, nag uutos sila na huwag sasamba sa nag-iisang Diyos. Tinuro nila ang tamang pamamaraan. Sa Yesu Kristo, sinabi niya, uh, ang sambahin ninyo ang ating tagapaglikha ng buong puso, ng buong lakas at buong kaluluwa. Si Propeta Muhammad, la ilaha illallah, wala ibang Diyos sa dapat maliban sa Allah. Kung inyong bibigyan ng pansin, ang mga propeta ay nagtuturo na sambahin ng ating tagapaglikha at sa tamang way ng pamamaraan na kung saan ibinaba ng ating tagapaglikha sa pamamaraan nila, sila ang ating mga huwaran. Kung bibigyan natin ng pansin, kung merong orihinal na kasalanan ng mga tao, bakit hindi ito sinabi ng mga propeta? Bakit hindi ito inutos ng mga propeta? O bakit hindi ito ang naging doktrina ng mga naunang propeta? Di ba po, mga mahal nating kababayan, dapat bigyan niyo po ito ng pansim. So, sa makatawid, mga mahal naming kababayan, bakit inuutos ng mga propeta na sambahin ang ating tagapaglikha? Sa kadahilanan, sinabi ng Allah, وَمَا Wa خَلَقْتُ wal insa إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Sinabi niya, hindi ko nilikha ang mga jin at mga tao maliban na lamang nasambahin ako. Ibig sabihin kung bakit inuutos ng mga propeta na sambahin ang ating tagapaglikha sa kadahilanan na yun talaga ang orihinal na nasa tao na kung saan nilik nilikha ng ating tagapaglikha ang tao na mayroong likas na paniniwala sa ating tagapaglikha. Subalit, karamihan sa mga tao ay mga naligaw sumamba sa iba maliban sa ating tagapaglikha. So, ngayon, ang ating tagapaglikha paglikha ay nagpadala ng propeta upang ituwid, ibalik sa normal sa orihinal na paniniwala, hindi orihinal na kasalanan, orihinal na paniniwala na pagsamba sa nag-iisang Diyos. Kaya nga po ang isang tao kapag nagbalik-Islam ay bumalik siya sa kanyang orihinal na paniniwala. So nangangahulugan ikaw ay may misyon sa mundong ito bilang nabubuhay. Ang balikan mo, ang paniwalaan mo, ang pagsamba sa nag-iisang Diyos at huwag ang sasamba sa ibang Diyos. Kung ating bibigyan ng, uh, ng pansin ang kinatong klaseng usapin, ay marirealize na isang taong matalino. Oo nga, hindi ang kasalanan ng tao ang dahilan kung bakit nagpadala ng propeta. Bagkus gustong ibalik ng ating tagapaglikha ang pagsamba at tamang pamamaraan ng pagsamba sa Kanya na nailigaw na ng mga tao at ng pamamaraan pamamaraan ni Satanas. So sa mga mahal naming kababayan na inyong naunawaan, so tayo ay walang likas na kasalanan. Tayo ay may likas na paniniwala sa ating tagapaglikha. So yun yung kailangan nating balikan. Kaya huwag niyong ipilit sa inyong mga sarili na tayo ay tinubos sa ating mga kasalanan sa pamamaraan ng pagdala ng mga propeta dito. Hindi po yun ang katotohanan. Nagpadala ang ating tagapaglikha ng propeta Uulitin ko, nagpadala ang ating tagapaglikha ng propeta para ibalik tayo sa tamang katuwiran. Kung Kaya mga mahal naming kababayan, pag-isipan po ninyo ang buhay sa mundong ito. Bagkus tayo na na bilang isang mga kristyano, ay hindi tayo nagkaroon ng kalayaan para piliin ang tama. So ngayon, kung ikaw ay may sadyang talino, piliin mo kung ano ang tama. Huwag yung ano, -ano kung ano yung tinuro sa iyo ng magulang mo, ay doon ka na lang. May isip ka, may talino ka, pag-aralan mo at alamin mo kung ano ang tama. So hanggang dito na lamang, nawain nakuha na ninyo ng aral ang may eksimbidyong ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at magandang araw po sa inyong lahat mga mahal naming kababayan.